hello sa inyong lahat. Magandang araw po sa atin. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari
Bang Jago. Ampun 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 Bang Jago.
berguna. Kapagod. Yan, lakad-lakad na naman tayo guys. Ay, pagod. Pagod maglakad. Yeah. Dito ngayon tayo sa bundok. Kakita siya. Ay, nandito ngayon tayo sa lugar na kung hindi ko alam kung saan nga ba to. Yan. Ang taas, grabe. Ang taas ng... Hay! So, yan. Ito muna, magpahinga muna tayo kasi talagang ang sakit sa ulo. Ang hirap ma-explain. Tapos yung tipong wala ka pang kain. Nagantat siya, ha? Ngunyang stress tan tumulat siya balay. And I touch your heart, I could see you whisper, the search is over, love was right before my eyes. Dalagang Pilipino, yeah. So tara muna dito guys. Ano kaya ang nandito? It's more fun in the Philippines. It's more fun in the Santa Cruz. Hindi pala tayo sa Santa Cruz. So, it's more fun in the Ilocos Sur, guys. Andito ngayon tayo. It's more fun nga ba or talagang naliligaw? It's more fun pa ba?
Hirap na nga ako, nagkadukay na Takot na ganito kami sa ampano. nakakangalay. Ang taik-taik ka naman. Hot mama, sana all hot mama. Hello guys, mega lang shoutout sa inyo lahat guys. Pakibag. Takot mo talaga kay. May kulumpi kas na. Say no. Mukha ko ng binibidyo. Hindi sundaanan. Sabi niya, mama. Ispa. Eh? Hindi ko kilala. Tagay pag-pag. Siya sa ano? Kulang tayo sa kagamitan, brother. Brother, mukha ko na kinukunan mo. Daanan, ibang-ibang. Yan. Yan guys, andito na naman tayo. Pauwi na guys tayo. At andito na naman tayo sa may lubak na daanan. So, eto na naman. At kukuha na naman tayo ng mga dahon para naman. Yan, uminit na dito guys. So yan guys, may mga bata tayo, natutulong tayo guys. Eto nga. Naka-yellow, naka-brown at saka naka-blue. Yan. Mega love shoutout sa inyo guys. Napakabait naman ng mga tao dito guys kasi eto na nakita kaming nahihirapan na yan. Pumunta sila, tutulong daw guys. Yan. Shoutout sa tatlong to guys. Magpakilala kayo mga ading ko. Ang sipag naman ng tatlong to guys. Ano mga pangalan niya mga ading? Jason. Oh yan si Jason. Kay guwapo naman. Hi Jason. Mega love shoutout. Ang gandang pangalan. Naku po. Oo. Adanay sabit. So yan guys, hindi ko na naman alam kung saan na naman to guys.
Ang tanong, may lalabasan kaya tayo dito? Wow, sili. Pag din tayo, mahuhuli pa rin tayo. Alam mo ditong daanan niya? Yan, ako nag-usap na. Ano sila sa Buti na si Putam yung. Tapos kasi, utang ayaw mo. Tapos sila nakatapa. Ay, nagsikip ka ulo ka. Sa nagpupo.
guys, kung makikita nyo talagang makikitang mahahalatang malakas talagang ulan dito nung nagdaang araw, no guys.
pa lang yan. Next po, mag-upload po ulit ako ng aking mukbang challenge. Sana po magustuhan niyo.
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. Inihahandog ng ABS-CBN mula sa produksyon ng Star Creatives ang isang bagong obra. Minsan lang magsasama-sama ang pinakamalalaking bituin sa isang dekalibreng drama. Ang susunod na programa ay di angkop sa mga batang manonood, patnubay ng magulang ang
nights, been on long flights, stayed on strange time. It's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close. So baby, just go ghost.
Bang Jago. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago.
Lakad-lakad na naman tayo, guys. Ay, pagod. Pagod maglakad. Yeah. Dito ngayon tayo sa bundok. Kapit siya. Simpagod. Haggard is real. And I touch your heart. I could see you whisper. The search is over. Love was right before my eyes.